Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tayo tinipo ng Diyos upang sama-sama tayo magpasalamat sa ating mahabaging Ama sa Langit sa pamamagitan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Tayo rin ay natitipon bilang mga anak ng mahal na Birheng Maria. Sa misang ito, tayo'y mamamaalam sa Kanya. Sa mga nakalipas na araw, tayo'y pinagpala ng Diyos sa presensya ng imahe ng mahal na Birhen ng Lourdes galing sa Kanyang pambansang Dambana. Tulungan tayo ng mahal na ina, manalangin at mag-alay kay Jesus Nazareno upang ang lahat ng ating dasal at alay ay makarating sa puso ng Ama. Upang tayo maging dapat makinabang sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Panginoong Jesus, ikaw ang katuparan ng pangako ng Ama para sa aming kaligtasan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Jesus, ikaw ang anak ng Diyos at anak ni Maria. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Jesus, ikaw ang salitang naging tao, Diyos na totoo at tao ding totoo. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong umusbong ang lalong marami pang Kristiyano mula sa dugong dumanak sa mga martir. Ipagkaloob mong ang iyong mga pinagpupunlang simbahan ay masaganang mapag-anihan mula sa dugong dumanak dito na galing kina San Carlos Luanga at mga kasama. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Sirak. Pinasasalamatan kita at pinupuri. O Panginoon, pinupuri kita. Nang ako'y bata pa, bago pa ako naglakbay, ang lagi ko nang dalangin ay pagkalooban ako ng karunungan. Nagpunta ako sa templo at siya ang aking hiniling. At siya kong hanapin magpahanggang wakas. Mula sa aking kabataan hanggang sa aking pagtanda, ang karunungan lamang ang kagalakan ng aking puso. Mula pa sa aking pagkabata, sinikap ko ng mamuhay ng matuwid. Masundan ko lamang ang landas ng karunungan. Nagsimula pa lamang akong makinig, ay nakamtan ko na ang karunungan. Sa gayon ay nakatuklas ako ng maraming aral. Lagi kong sinikap na matuto at nagpapasalamat ako sa lahat ng nagturo sa akin. Ang aking panatay, mamuhay ako ayon sa tuntunin ng karunungan. At sinikap kong lagi gumawa ng mabuti. At ito'y hindi ko pagsisisihan magpakailanman. Sinikap kong mabuti na mag-angkin ng karunungan at naging maingat ako sa aking pag-uugali. Lagi kong kinilala ang aking kakapusan sa bagay na ito. Kaya't sa Diyos ako
humihingi ng tulong. Siya ang laging nilulunggati ng aking puso at natagpuan ko siya sa pamamagitan ng malinis na pamumuhay. Umunlad ako sa karunungan mula pa nang siya'y aking natagpuan at hindi ko na siya hihiwalayan kailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino sa pahat ang kaisipan. Ibinigay ng poon ay wastong utos. Liligaya ang sinuman kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat mula ito sa Diyos. Pangunawa ng isipan, yaong bungang idudulot. Paggalang sa poon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati, pati mga hatol niya'y matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Ito'y higit pa sa ginto na maraming nagnanais. Higit pa sa gintong lantay na ang hangad ay makamit. Matamis pa kesa pulot, sa pulot na sakdal tamis. Kahit anong pulot ito, nadalisay at malinis. Tayo na po ang lahat.
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pumunta na naman si Jesus at ng mga alagad sa Jerusalem. Samantalang si Jesus ay naglalakad sa templo, nilapitan siya ng mga punong saserdote, ng mga iskriba at ng mga matatanda ng bayan. Tinanong siya, "Ano ang karapatan mong gumawa ng mga bagay na ito? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang ito?" Sumagot si Jesus, "Tatanungin ko rin kayo, pag sinagot ninyo ako, saka ko naman sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga bagay na ito. Kanino nagmula ang karapatan ni Juan upang magbinyag? Sa Diyos ba o sa mga tao?" At sila'y nag-usap-usap. Kung sabihin nating mula sa Diyos, itatanong naman niya sa atin, bakit hindi na ninyo siya pinaniwalaan? Ngunit kung sabihin natin mula sa tao, natatakot naman sila na baka kung ano ang gawin sa kanila ng mga tao, sapagkat kinikilala ng lahat na si Juan ay isang propeta. Kaya sumagot sila kay Jesus, "Hindi namin alam." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Hindi ko rin sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga ginawa ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Binabati din po natin ang mga kasama natin online, lalo na po ang mga may sakit at ang mga nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan natin, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng ating banal na misa dito sa Quiapo. Tayong lahat ngayon na nagsisimba dito ay tinipo ng Diyos. Hindi lang kayo ang may gusto, kaya kayo naririto ngayon. Higit sa lahat, ito'y ginusto ng Diyos. Kaya nga't ang pagpunta nyo po dito, ang pakikisama ng mga nasa online natin, ay biyaya ng Diyos. Kaya nga't ang una nating gawain kapag tayo humaharap sa Kanya, lalo na sa ating mahal na poon, ay pasasalamat, papuri, at parangal. Kaya nga't bilang isang pamilya, bigyan natin ng papuri, parangal, at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At unang Sabado ng buwan, napakaganda po na alam natin ang mga Sabado, kung ang Biyernes ay para kay Jesus Nazareno, ang Sabado ay para sa mahal na Birheng Maria. At ngayong unang Sabado, pinagpala po tayo sapagkat dinalaw po tayo sa ating dambana ng mahal na pong Jesus Nazareno mula rin sa pambansang dambana ng mahal na Birhen ng Lourdes, ang official pilgrim image ng mahal na Birhen ng Lourdes. At siya ngayon ay mamamaalam sa atin. Ilang araw din po siyang lumagi at nakasama natin. Kaya nga, pasasalamat at paalam at palakpakan para sa ating mahal na Birhen ng Lourdes. Sa araw na ito ay pinagdiriwang din natin ang kapistahan ng mga martir na San Carlos Luanga at mga kasamahan mula sa bansang Uganda sa Africa. Sila ay
nagpatotoo ng kanilang pananalig sa Diyos sa pag-aalay ng kanilang buhay. Hindi nila alintana ang pag-uusig, ang paghihirap. Hindi nila ipinagpalit kahit sa anuman ang kanilang pananalig sa Diyos. Ito rin ang ipagdasal natin sa araw na ito, na tayo ay tunay na manalig at magtiwala sa Diyos. Lahat po tayo dito, natitiyak ko, may mga katanungan kay Jesus Nazareno. Siguro iba sa inyo nagtatanong, kailan ako gagaling? Kailan titinuo yung anak ko, asawa ko? Kailan ako makakapag-abroad? Kailan ako makakapag-asawa? Kailan giginhawa ang buhay ko? Marami tayong tanong. Ang iba siguro sa atin, mas malalim ang tanong. Bakit nangyayari ito sa buhay ko? Bakit ganito ang nangyayari sa pamilya namin? Bakit ganito ang bansa natin, ang daigdig natin? Marami tayong katanungan. At natitiyak ko, gusto ninyong masagot ang inyong mga tanong, di po ba? Nagtatanong tayo para tayo'y sagutin. At gusto nyo, higit sa lahat, ang makasagot ay si Jesus Nazareno. Yung iba nga lang siguro hindi na makapag-antay sa sagot ni Jesus Nazareno, kaya gusto natin yung sagot ng manghuhula. O sagot ng mga kaibigan natin. Gusto natin ang mga sumagot kung sino-sino na lamang. Dahil naiinip tayo o nalilito tayo o desperado na tayo. Pero mga kapatid, sana po ang antayin nating sagot ay galing kay Jesus Nazareno. Gusto nyo bang sagutin kayo ni Jesus Nazareno? Yung gustong sagutin sila ni Jesus Nazareno, pumalakpak ng malakas. Ngayon, bibigyan ko kayo ng tip kung gusto nyong sagutin kayo ni Jesus Nazareno. Ayan, ha? Tip. Bigyan ko kayo ng payo. Narinig nyo sa Ebanghelyo ngayon, meron ding nagtanong kay Jesus Nazareno. Sinagot ba sila? Hindi. Ngayon alam natin ano yung ayaw ni Jesus Nazareno. Kung hindi ka sasagutin ni Jesus Nazareno, malamang katulad ka ng mga eskriba at pariseo. Bakit daw? Nung tinanong sila ni Jesus Nazareno, hindi sila naging tapat at mapagkumbaba. Alam nyo si Jesus Nazareno, pag nagtanong ka, tatanungin ka rin. Hindi agad sagot ang ibabato sa'yo. Tanong din. Kaya dapat alisto tayo. Dahil pag nagtanong tayo sa Kanya, tatanungin ka rin niya. At nung tinanong ni Jesus Nazareno yung mga eskriba at pariseo, sa halip na sabihin ang totoo, di ba anong tanong ni Jesus Nazareno? Tamang-tama tungkol kay San Juan Bautista, yung ating patron, yung kanyang pinsan. Magpipiesta na ho siya sa June 24. Anong sabi ni Jesus Nazareno? Yun bang ginawa ni San Juan Bautista, e galing ba sa Diyos o sa tao? Alam ng mga pariseyo ang sagot. Pero nag-alinlangan sila. Kasi pag sinabi nilang sa Diyos, anong sasabihin sa kanila ni Jesus Nazareno? Eh bakit hindi kayo sumunod sa Kanya? Ngayon, kung sasabihin naman ng mga pariseyo, sa tao, magagalit naman yung mga tao. Kukuyugin sila. Kaya, naipit sila. Kaya anong sagot nila? Hindi namin alam. Eh hindi naman yun ang totoo eh. Alam nila yung sagot. Pero nagkunwari sila. Kaya ano naman ang sagot ni Jesus Nazareno? Kung hindi kayo sasagot, hindi rin ako sasagot. Ayan, mga kapatid, mga kadeboto,
kapag hindi raw tayo tapat sa Kanya, kapag hindi raw tayo nagsasabi ng totoo, kapag ayaw daw nating aminin ang nasa loob natin, hindi rin may pagkakaloob sa atin yung sagot. Ano kaya ang tinatanong sa iyo ngayon ni Jesus sa Sareno? Magbabago ka na ba? Bibitawan mo na ba yung kasalanan mo? Susunod ka na ba sa akin? Magiging tapat kaya tayo sa ating sagot sa Kanya? O mga ngatwiran pa rin tayo? O pipiliin natin yung ligtas na sagot katulad ng mga Pariseo? Hindi oo, hindi hindi. Baka po. Magbabago ka na ba? Baka po. Bibitawan mo na ba yung kasalanan yan? Siguro po. Magsasabi ka na ba ng totoo? Malamang po. Pag-alanganin ang sagot mo, alam mo na kung ano rin ang magiging tugon sa iyo ng Diyos. Hindi naman natin kailangan magmagaling. Hindi naman natin kailangan magmalinis. Hindi natin kailangan magkunwari. Ang gusto ni Jesus sa Sareno, maging tapat ka lang. Hindi mo kailangan sabihin kay Jesus sa Sareno, mahusay po akong tao. Kung talagang mahina ka, aminin mo lang. Hindi naman sinasabi ni Jesus sa Sareno, dapat wala kang bahid dungis. Kung talagang makasalanan ka, aminin mo lang. Yun lang naman ang inaantay niya. Ang kapakumbabaan at katapatan natin. Kaya pala, ang mahal na ina, sa lahat ng kanyang pagpapakita, ano ang lagi niyang sinasabi? Magsisi kayo. Magbalik loob kayo sa Diyos. Magbagong buhay kayo. Umaalingaw-ngaw lang sa tinig ng mahal na ina ang panawagan ni Jesus sa Sareno. Bumalik kayo sa anak ko. Katapatan at kapakumbabaan. Ano yung kailangan natin ngayong aminin kay Jesus sa Sareno? Ano yung kailangan mong aminin ngayon sa asawa mo? Sa magulang mo? Ano yung kailangan mong aminin sa sarili mo? Baka hanggang ngayon, alam nyo, nakakalungkot yun. Kung ikaw mismo, napapaniwala ka na sa sarili mong kasinungalingan. Napakamiserable raw po yung taong ganun. Na dumadating ang punto, naniniwala ka na sa sarili mong kasinungalingan. Matigas ang puso mo. At pag matigas ang puso mo, hindi makapapasok ang liwanag, ang kasagutan ng Diyos. Kaya pinagdarasal tayo ng mahal na ina na lumambot ang puso natin, na matuto tayong mapagkumbaba at magsisi. Huwag kang mahiya. Kung nahihiya kang umamin sa asawa mo, sa kasamahan mo, sa ibang tao, huwag kang mahiya kay Jesus sa Sareno. Hindi kanya huhusgahan. Kung ang ibang tao maiinis pag inamin mo ang totoo, si Jesus sa Sareno at ang mahal na ina, matutuwa pa ho pag inamin mo ang totoo. Dahil yun ang magiging lagusan ng awa at biyaya ng Diyos. Kaya't sa pagpapatuloy ng misang ito, ipagdasal po natin ang bawat isa. Sa puso mo, pakinggan mo ngayon, ano ang tanong sa iyo ni Jesus sa Sareno? Ano ang inaantay sa iyo ngayon ni Jesus sa Sareno? At sana ang maisagot mo sa Kanya, tapat at totoo. Sapagkat pag
nangyari yon, handa ka nang tanggapin ang sagot ni Jesus Nazareno. Mahal na Birhen ng Lourdes, ipanalangin niyo po kami. Nuestro Padre Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sa pamamagitan ng Ebanghelyo nang usap si Kristo sa atin ng mga salitang may walang hanggang kapangyarihan at gawaing nakapagpapamagaling sa pamamagitan niya. Nang may pananalig ating sabihin, Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang simbahan, naway makapangyarihang ituro ang walang hanggang katotohanan ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang mga pinuno ng daigdig, naway wag nating maging matigas ang mga puso na parang bato sa kanilang pakikinig sa tinig ni Kristo sa mga pangyayari sa ngayon. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Yaong mga nag-iisip na pumasok sa buhay relihiyoso at magtalaga ng kanilang buhay sa Diyos, naway sundin ang kalooban ng Diyos na itinakda sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Sa pamamagitan ng ating malinis at banal na pamumuhay, naway mapawi ang mga impluwensya ng masasamang espiritu sa ating lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Tahimik nating idulog ang iba nating kahilingan. Makapangyariang Ama, ibinigay namin sa iyo ang aming mga pangangailangan at ipanalangin kami ng may pananalig sa iyong tulong at awa. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Bye.
Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurian niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kaming naghahain ng mga alay ay nagsusumamo na maganap nawa namin ang paglingkod na ito, katulad ng mga martir na ginawaran mo ng kakayahan na mamatay kay sa ikaw ay talikdan. Kami naway makapagandog ng may kaloobang nakatalaga sa iyo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na sinak San Carlos Luanga at mga kasama'y parangalan. Sila'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay pahayag kahit sila'y mamatay, sapagkat minarapat mong kanilang matularan ang iyong anak na nagain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Silod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawan ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y na... Si Kristo ay bunitain, sarili ay inihain, bilang pagkait inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Isang pamilya, sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabika ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo po ang aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan.
pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Kristo, ang Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Magpakailan, aman. Amin.
Announcement. Sa darating na June 17, 2023, Sabado, magkakaroon po tayo ng binyagang bayan, handog sa kapistahan at kapanganakan ni San Juan Bautista. Ang mga edad na kailangan ay 0 to 7 years old. Sa mga nagnanais, maaari kayong makipag-ugnayan sa records office ng parokya na matatagpuan sa ground floor Cardinal Sin Building mula sa alas 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon. Maaaring hanapin sina Miss Shirley o Miss Jocelyn, record staffs ng parokya para sa mga detalye. Maraming salamat po. Pinaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong napagsaluhan na namin ang banal na pakikinabang sa pagunita sa mga martir na hindi naigupo ng kamatayan, kami nagsusumamo na ang nagdulot sa kanila ng paninindigang magtiis ay magbigay din nawa sa amin ng pananampalataya at pag-ibig sa gitna ng mga dapat pagtiisan dito sa daigdig. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo, sa inyong pong tulong sa ating simbahan. Maraming maraming salamat po sa inyong mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po dito ng bigas, dilata at noodles at iba pang pang-ayuda sa ating kapwa na salanta at nangangailangan. Ang ating debosyon sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Nawa, katulad ng mahal na ina, tayo'y maging tapat at totoo upang tayo maging handa sa kasagutan at biyaya ng Diyos. Ngayon ay gaganapin natin ang rito ng pamamaalam. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Dumating na ang araw na kung saan tayo mamamaalam na sa pambansang naglalakbay na imahin ng mahal na Birhen ng Lourdes. Ang ating mga puso ay puno ng pasasalamat sa Diyos dahil sa mga araw na puspos ng biyayang kasama natin ang ating ina. Sa katahimikan ng ating mga puso, pasalamanan natin ang Ama sa lahat ng pagpapalang ating natanggap sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birhen ng Lourdes. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid nitong babae, si Maria na asawa ni Cleopas at si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad na nasa tabi nito, sinabi niya, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay ang ina ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo'y lumuhod para sa panalangin ng pamamaalam. Kalinis-linisang Birhen ng Lourdes, tanggulan ng mga makasalanan at kagalingan ng mga may sakit, tulad ni Santa Bernardita, sa pagtatapos ng iyong mga aparisyon, kami ngayon ay lubhang nalulungkot dahil ikaw ngayon ay lilisan na sa aming abang simbahan
at sa piling namin na mga nakadama ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan mo. Ngunit ang aming mga puso ay napupuno ng galak sapagkat sa ilang araw na iyong pananatili sa amin, kami ay pinagpalang lubos ng mga biyayang pangkatawan at kaluluwa. Salamat, minamahal na Ina, dahil dinirinig mo ang mga pangangailangan ng iyong mga anak. Tunay ngang hindi lamang na kami ay tagapamangitan kay Kristong iyong pinakamamahal na anak. Mayroon din kaming isang tagapagtangkilik sa harapan niya na pinagmumula ng lahat ng biyaya at pagpapala. Bago ka lumisan sa aming piling, kami ay nangangako na dasalin ng iyong Santo Rosario araw-araw na ipagdarasal namin ang pagbabalik ng mga makasalanan sa yakap ng ating Amang nasa langit, na kami ay magpapakasakit para sa aming mga kasalanan at katulad ni Santa Bernardita, aming tularan ng iyong halimbawa ng kababaang loob, pagtalima at pagtitiis. Huwag mong limutin, pinakamamahal na Birhen ng Lourdes, na masdan ng iyong mga anak, na patuloy na humingi ng iyong makapangyarihang pamamagitan ang mga kabataan, ang mga mahihirap, ang may sakit, ang mga matatanda, ang mga mahihina, ang mga nagdadalamhati, at ang mga makasalanan. Patuloy po ninyong itaas ang kanilang mga panalangin sa iyong anak, nang sa kanyang dakilang awa ay sila naway kanyang dinggin. Ang iyong banal na imahen ay aalis na sa piling namin, ngunit ang iyong makainang presensya ay mananatili. Patuloy ka nawang ngumiti sa amin mula sa langit hanggang dumating ang oras na salubungin mo kami riyan, sa lugar kung saan ipinangako mo sa mapagkumbabang si Bernardita, ang tunay na walang kaligayahan. Amen. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Buod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Mahal na Birhen ng Lourdes, ipanalangin mo kami. Santa Bernardita Subirus, ipanalangin mo kami. Tayo'y tumayo at magbigay pugay sa ating mahal na Ina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et vlentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illus tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficimere retur,
Spiritus Santo cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessioni, ab instantibus malis et de morte perpetua liberemur, per eum dem Christum Dominum nostrum. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating misa, humayo tayong taglay ang pag-ibig ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Alam inang birhen, kasing ningning ng buwan. Paalam na paalam, kami ay bendisyonan. Kami ay bendisyonan. Kami ay pagpalain, Birheng maawain. Kami ay kalingain, mahal na ina namin. Adios, O Virgen Madre, Estrella del Mar. Adios, O Virgen Pura, te pedimos tu bendición, te pedimos tu bendición. Eres misericordiosa, Madre del Salvador. Eres amable Virgen, ruega por todos nosotros. Farewell, O Virgin Mother, O dearest morning star. O farewell, sweetest Mary, bless us with your love divine. Our hearts are all are thine. Protect us from every danger, O Lady dressed in blue. Pour us your mercy and your love, O Queen, this we pray to you. Own us as your children too. Alam inang birhen, kasing ningning ng buwan. Paalam na paalam, kami ay bendisyonan. Kami ay bendisyonan. Kami ay pagpalain, Birheng maawain.
kami ay kalingain, mahal na ina namin. Kami ay pagpalain, Birheng maawain. Kami ay kalingain, mahal na ina namin. Diyos, O Birhen Madre, Estrella del Mar. Adios, O Virgen Pura, te pedimos tu bendición, te pedimos tu bendición. Eres misericordiosa, Madre del Salvador, eres amable Virgen, ruega por todos nosotros. O Virgin Mother, O dearest morning star, O farewell, sweetest Mary, bless us with your love divine, our hearts are all our thine. Protect us from every danger, O Lady dressed in blue, pour us your mercy and your love, O Queen, this we pray to you. Own us as your children too. Alam inang birhen, kasing ningning ng buwan. Paalam na paalam, kami ay bendisyonan. Kami ay bendisyonan. Kami ay pagpalain, Birheng maawain. Kami ay kalingain, mahal na ina namin. Kami ay pagpalain, Birheng maawain. Kami ay kalingain, mahal na ina namin.
nagkakataon din, no, na sa misang ito ay tinatanggap po natin ang pilgrim image po ng Our Lady of Lourdes. At kilala ho ang Lourdes sa pagpapagaling. Kaya ho, pag pinapanalangin ang mga may sakit, lumalapit sa mahal na ina ng Lourdes. Ako po si Brother Arturo Andres, isang miyembro ng IOS del Nazareno Central. Sa mga iniling ko po sa kanya, may mga nabigay po siya sa akin kahilingan, lalong-lalo na po nung nagkasakit ang aking asawa. Ang iling ko sa kanya, makita niya po ko at maalagaan niya. Sa loob po ng 2 taon, naalagaan niya naman po yung aking apo. At sa pagulit po ng kanyang sakit, doon na po, bali, bumigay ang kanyang katawan. Sa piling sa kanya, aking dusa at saya. Ang sabi ng mahal na Birhen ng Lourdes, nandito lang ako. Ang ating ugnayan, tayong dalawa lang muna. Kaya ang aparisyon ay hindi para sa sarili ng mahal na Birhen ng Lourdes, kundi para ipaalala na may Diyos na nakikinig sa bawat isa sa atin, na may Diyos na laging malalapitan ng mga taong naghihirap, tayong lahat na narito ngayon. May kanya-kanya tayong mga dinadala sa buhay. Kaya yung pagpapakita ng mahal na Birhen ng Lourdes ay upang tayo ay dalhin sa kanyang anak na si Jesus. Sana ang matutunan natin, sumunod sa kalooban ng ating Ama.